At syempre mga kachapsoy, ang good news po ng inyong nag-iisang Maestro Waray ay Tagal-tagal mo naman. Ay, syempre. Tagal-tagal mo naman. Ayan, welcome back mga kachapsoy. Ngayon po ay may good news po ang inyong Maestro Waray para sa ating lahat. Personal po ito pero gusto ko pong i-share sa inyo dahil itinuturing ko na po kayong kapamilya, kapuso, kapatid. Yeah, put it down. So, gusto ko pong ibahagi sa inyo yung napakagandang balitang ito bilang pasasalamat na rin po sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Ano ba yan na manok? Sumasamok. Sumasamo. So ayan. Ang buhay po ng tao ay napakaikli. Kaya dapat po sa araw-araw gawin po natin ang tama, gawin po natin ang matuwid, magbigay ng inspirasyon sa lahat, at higit sa lahat, magpasalamat po sa lahat po ng mga biyayang ipinagkakaloob sa atin ng ating Panginoon. So ngayong araw po, yung good news po natin ay tungkol po sa blessing na dumating po sa inyong nag-isang Maestro Waray. Ang Panginoon po ay mapamaraan. Sa araw-araw po, ang dami-dami pong pagsubok na dumarating sa ating buhay, pero kasabay nito ay mayroon din pong mga biyayang dumarating sa ating buhay. So, ang mga maliliit na bagay hanggang sa malalaking mga biyaya, palagi po nating ipagpapasalamat sa Panginoon. At syempre, pamahagi sa ating mga nasakupan. Malamala pinuno. So, yung announcement po natin, mga kachapsoy, yes. Yung announcement po natin ay napakalaking biyaya po sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Gusto ko pong ibahagi ito sa inyo dahil gusto ko pong magpasalamat sa inyong suporta at sa inyong pagmamahal sa akin, sa inyong nag-iisang Maestro Waray. At syempre, mga kachapsoy, ang good news po ng inyong nag-iisang Maestro Waray ay syempre... Tagal-tagal mo naman. Burot na po ako, mga kachapso. Ano ba yan? Nireveal na, hindi ko pa nga sinasabi. Diyos, ano ba yan? Nawala tuloy. Yan, burot na po ako. Binurot po ako ni Maestro. Binurot na po ako ni Maestro. Ano ba yan? Nawala tuloy yung element of surprise. So ayan mga kachapsoy, gusto po naming i-announce na buntis na po yung aking misis. So, comment down below kung ano po yung mag-suggest po kayo kung ano pong magandang pangalan. Hindi pa po kami nagpapa-ultrasound, so pwede po kayong mag-comment kung ano pong magandang pangalang panlalaki o panbabae. So, waray naman ito magbutang Ariel, Tops, Sorp, waray naman sa ito, nakita ng sabon ito. So, ayan, mga kachapsoy, thank you so much. Ito po yung good news po ng inyong nag-iisang Maestro Waray. So, thank you so much. Bye. Bye.